Okay, let's go. What's up mga lods? Bad news here. Kita naman siguro sa thumbnail, no? Nakakita ko ng anak ni Sky yesterday. Pinakain kasi siya ng table food. Nakita ko na may buto ng manok ang pinakain niya. So kinuha ko and may play tug of war. Nung nakuha ko na yung buto, binaon niya naman yung kagat at tumugo. Risk talaga ito when you're taking care of dogs. Pero kahit confident ako na wala namang rabies yung puppy, isa daliri naman akong kinagat. Kaya agad ako nagpaturok sa pinakamalapit na animal bite center dito sa lugar namin. Better safe than sorry, mahirap na. Ano nga ba ang rabies? Ang rabies ay isang preventable viral disease pero hindi ito curable. Once na umakit na sa utak, eh most likely bawi na lang next life. Ito may mga rare cases na nakasurvive daw pero maliit lang talaga ang chance. Ito ay natatransmit sa pamamagitan ng kagat or any internal exposure sa laway ng isang rabid animal. Particularly mga mammals kagaya ng bats, raccoons, skunk, foxes at ang ating mga best friend, ang mga aso. Ang unang symptoms ng rabies ay lagnat, panghihina, pagkairita, sakit ng ulo at katawan, pagkirot at pangangati ng parting pinagkagatan. At tumatagal ito ng ilang araw. Kaya kung ako sa'yo, magpaturok ka na. Ang incubation period ay nakadepende sa location kung saan ka nakagat. Kapag mas malapit sa ulo ay mas mabilis ang progress dahil ito talaga ang target. Kung may immunity ka naman o existing vaccine ay mas maganda. Kadalasang 6 months to 2 years ang protection ng anti-rabies vaccine, 2 years para sa pre-exposure vaccine na recommended sa mga travelers, minimum naman ng 6 months para sa post-exposure, pero depende pa rin ito sa vaccine. Kapag nag-progress na ang virus ay nagkakaroon ng pagbabago sa behavior ng taong infected. Maaaring magkaroon ito ng delirio, hallucination, hydrophobia o takot sa tubig, at insomnia. Kung magmanifesta ang mga clinical signs na ito ay siguradong nasa utak na ang virus. Sa ganitong stage, ang rabies ay nearly fatal. Para naman sa part ng aso ay mas mabilis ang progression ng virus papunta sa kanilang utak at naisasalin sa kanilang laway. Kadalasang anxious sa mga ito at ang pinaka-prominent sign ay ang excessive drooling o paglalaway. Ang infected na hayop ay kalimitang namamatay within 7 days. Kaya di pwedeng baliwalain ang kagat ng aso o kahit kalmot ng pusa. Mas mabuti na ang sigurado dahil wala pa ang gamot para sa rabies. Kaya ikaw, kung nakagat ka ngayon at confused ka, magpa-inject ka na. Better safe than sorry, lods. Isa lang ang buhay at walang take two. That's it for today mga lods. Sana nagustuhan nyo ang video na to. Kung bago ka naman sa channel ko at gusto mo ng mga animal content kagaya nito, pakihit naman ang subscribe button at notification bell para lagi kang updated sa mga videos na gagawin ko. I'm Old King Wolf and welcome to my world.